Hey, what's up mga sir? Welcome back sa channel. So for today, meron na naman tayong kalukuhan na gagawin. So recently, napansin ko parang medyo nawawala na ng hatak yung motor natin. So normally ang cause nun kapag pudpud na yung clutch lining or yung clutch plate natin. So ang gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng clutch lining at saka clutch plate. Tapos isasabay na rin natin yung change oil. Pero before tayo mag-start, ito yung mga kailangan natin. So meron tayo ditong 2 liters ng fully synthetic na 10W40 na oil. Kicks yung brand, nasa 240. Tapos meron din tayo ditong SGP na clutch plate. Ewan ko, ang price nito 75. Okay, SGP 4. Tapos meron tayo ditong clutch lining, 1 set, 5 pieces. Itong clutch plate natin ay pang X4 kasi medyo mahal yung pang Raider, 1,350 yun. Ito ay nakuha ko lang ng 600 X4. So okay naman tong X4 based dun sa mga nabasa ko. Tapos eto, oil filter tsaka yung mga basic tools. Tapos meron din tayong O-ring para dun sa oil filter. So sa mga hindi nakakaalam, meron tayong dalawang senyales kung paano natin masasabi na kailangan na magpalit ng clutch plate o kaya clutch lining. Okay? So ang una, tinatawag na clutch slide or sliding clutch. So ito yung kahit pigain mo na yung clutch mo, tapos nasa stoplight ka, complete stop, umaabante pa rin yung motor mo. So ang nangyayari doon kapag nag-slide yung clutch mo, yung power na na-generate dito sa may crank natatransfer pa rin sa transmission. So dapat kapag nakapiga ka na ng clutch, wala nang matatransmit na power mula dun sa crankshaft papunta sa transmission. Okay? So ang next naman ay tinatawag na clutch drag. Ito naman yung kapag nakapiga ka ng clutch, tapos dahan-dahan kang bibitaw, yung clutch mo tumatalon. So normally nangyayari yun kapag yung clutch housing o kaya yung clutch basket mo may sira na. Normally nagkakaroon ng kanal doon. So ang gagawin mo doon, dapat ipacheck mo na kasi mas kapag lumala yun, pwedeng bumigay yung clutch housing mo, mawasak yung pinaka makina. So recently ang nangyayari sa atin tuwing nasa stoplight tayo, kahit anong piga ko na nung clutch, umaabante pa rin yung motor. So feeling ko ang kailangan ko ng palitan ngayon ay yung clutch lining kasi wala na siyang kagat. So wag na natin patagalin, simulan na natin. Ang una natin gagawin, i-drain muna natin yung oil nitong makina. Tapos tatanggalin natin itong footrest, brake pedal, kickstart, tsaka itong leg shield. So para magkaroon tayo ng access dito sa may clutch cover, kasi marami siyang bolt na tatakpan yung iba, kailangan nating matanggal to para magkaroon tayo ng access dun sa clutch basket. Kung makikita nyo yung oil natin, sunog na oh. Makikipalit na talaga, sobrang itim na. Okay, so ngayon natanggal na natin yung foot peg, yung kickstart, tsaka yung leg shield. Wala nang nakaharang, may access na tayo dito sa mga bolts ng clutch cover. So ang next na tatanggalin natin is itong clutch pinion. Okay? So sa mga hindi nakakaalam, itong clutch pinion, nahuhugot lang to. Walang special tool para tanggalin to. So huhugutin nyo lang to. Huwag nyo lang kakalimutan yung position ng clutch arm kung saan nakaharap. Kasi itong clutch pinion natin, may mga ngipin yan. So kapag binalik natin, ibabaon nyo lang ulit tulad kung paano nyo tinanggal. Para matanggal to, kailangan muna natin tanggalin yung clutch cable. Okay? Okay, so ngayon natanggal na natin itong clutch cable dito sa clutch arm. Para tanggalin tong clutch pinion, huhugutin lang natin yan. Okay, so ito ang itsura ng clutch pinion. So itatabi nyo lang para hindi malagyan ng buhangin. Magandang i-check nyo na rin tong pinaka ngipin ng clutch pinion nyo kung buo pa. So far itong sa atin, good pa naman, wala pa siyang tama, wala siyang uka, so wala siyang kanal, okay pa to. Ngayon ang next na tatanggalin na natin is itong pinaka
clutch cover. Okay, so meron siyang bolts. Ang diskarte sa pagtanggal nitong mga tornilyo niya, alternate, kabilaan. Huwag nyong tatanggalin ng magkakasunod kasi may tendency na mag-crack yung pinaka cover nyo kapag umangat yan, tapos dito sa kabilang side hindi pa, so may tendency na mabasag yung kabila. So ang diskarte dyan, luwagan dito, luwagan sa kabila, so alternate, parang star, tapos saka nyo tanggalin lahat ng magkakasunod. Okay, so itong pinaka clutch cover natin, hindi natin siya mahuhugot dito sa pinaka shaft kasi merong nakaharang na brake pedal. So ang gagawin natin, tatanggalin lang natin yung lock sa likod para bumaba to. Okay, okay, so ito na yung clutch cover natin. I-check nyo kung okay pa yung gasket, kasi kung okay pa yung gasket, yan na yung gagamitin natin. Pero in case na punit na yung gasket, palitan nyo na. Mura lang naman ang gasket, nasa 50 pesos lang, 40 hanggang 50. Okay, so meron naman tayong spare na gasket in case na kailangan natin. Okay, so ito na yung pinaka clutch basket natin. So kung makikita nyo, meron siyang 5 clutch lining, tapos in between dun sa mga clutch lining, merong clutch plate. Okay, so meron tayong 5 tornilyo. So tatanggalin din natin yan. Ganun din yung diskarte kung paano tanggalin yan. So parang star, so salitan, saka natin huhugutin. Tapos i-check natin kung makapal pa yung mga clutch plate, kasi kung hindi na, kailangan ng palitan. Okay, so kung i-check nyo yung clutch basket natin, walang kalug. Okay, so ibig sabihin maganda pa. May counting play, may minimal na play, pero okay pa. Okay, so ito na yung pinaka clutch basket natin. Ito yung pack. Nako, delikado na, may kayod na. Oh, no. Ang lalim. Ito, makikipalit tayo ng clutch basket. Ang lalim ng kayod. Ay nako, John works. Ay, mangyayari niyan, makikipalit tayong clutch basket. Makikita nyo, eto, ang lalim na ng kayod, men. Okay, so yan yung mga una nyong chine-check kapag nagbukas kayo. Titignan nyo kung may play yung clutch basket. Tapos yung mga bearings nyo or yung mga gear, check nyo na rin. So far okay. Ay nako, may play na rin yung clutch basket pala natin. Mukhang makikipalit na ng buo. Laki na ng play. Laki na ng kayod sa loob. So for the meantime, babalik muna natin yung clutch plate, kasi ang mangyayari nyan, machine shop na yung gagawa dito. Ang lalim, oh, pati rin dito. Okay, mukhang papa machine shop natin to, ah. Okay, kung makikita nyo, eto may kanal na. Eto, kailangan ng makisin seal, kailangan pantay yan para nag-slide yung clutch natin, kaya nagkakaroon ng clutch dragging. Tapos yung pinaka basket natin sa loob, kinain. So ang mangyayari nyan, papa-machine shop natin to. Try natin kung makakahabol pa ngayon, tapos balitaan ko kayo. Hey,